bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello, the Halloween special. Bigla na lang nahimatay si Nanang at nagsalita na boses lalaki. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Matagal ko nang gustong ibahagi ang kwentong ito tungkol sa isang pangyayaring hindi ko lubos akalaing mararanasan ng pamilya namin. Sabi nila, nalalaman umano ng mga gahamang kampon ng kadiliman na pinag-uusapan sila. Kaya matagal kong isinikreto ang pangyayaring ito na naranasan namin year 2012 sa probinsya ng Mindanao. Itago niyo ako sa pangalang Isabel. At ito ang aking secret file. Laki ako sa lolo at lola. Simula pagkabata, ay gabi-gabi kaming magkatabi matulog ng lola ko. Isang araw, sinabi ng lola ko na magbabakasyon muna siya sa Cebu para bisitahin ang panganay naming kapatid. Nakakapanganak lamang. Bago pa man nagpakasal ang ate ko, ay naging magulo ang pamilya namin dahil hindi magkasundo ang lola namin at ang biyanan ng ate ko. Kaya nung pumunta na siya sa Cebu, ay ikinagalit ito ng kanyang biyanan. Isang gabi, nagising na lang ako na nakakarinig ng merong nagdarasal. Nakatayo ang isang matandang nakatalikod sa akin sa may altar namin sa kwarto. Nakasuot ng saya na dark brown at blusang brown. Napansin kong hindi puti ang buhok niya kundi itim. Kaya napaisip ako na hindi yun ang lola ko. Dahil ang lola ko ay nasa Cebu sa sandaling iyon. Doon na ako kinabahan at natakot. Para bang sasabog ang puso ko. Dahil mag-isa lang ako sa bahay noong mga panahong yun. Kaya ipinikit ko ang aking mga mata at nagdasal. Naghilakbot ako nang lapitan niya ako sa may uluhan. At sinabayan akong magdasal lang. Our Father in Heaven. Boses niya parang natatawang nagdarasal. Diyos ko, para atang ikamamatay ko na ang pangyayaring yun at pinilit ko na lamang tapusin ang dasal ko. At pinilit kong matulog sa ilalim ng kumot. Kinaumagahan, nagising na lang ako
at inisip ko ang nangyari kagabi. Baka isang bangungot lang ang nangyari. Umiyak ako sa kaba. Tinawagan ko agad ang lola ko at ang mga kapatid ko para ikuwento ang nangyari ng gabing yun. Yun na pala ang simula ng kulam kay lola. Lumipas ang 2 linggo. Umuwi na si lola sa Mindanao. Nagulat na lang kami nang mapansin naming lumobo ang kanyang tiyan. At pag hinawakan mo, ito ay matigas. Hindi rin maayos ang kanyang paglalakad. Sabi niya sa amin, bigla na lang daw siyang nagkasakit doon sa Cebu. Kaya agad na siyang umuwi. Makalipas ang ilang linggo, mas lalong sumama ang pakiramdam ni lola. Nagpa-check up siya, pero wala naman daw siyang sakit, sabi ng doktor. Kaya lumapit na kami sa isang albularyo. Unang albularyong nilapitan namin ay matagal ng manggagamot na kilala namin. Sinabi nito na nasa ilalim umano ng kulam si lola. At ang gumawa nito ay pangalan ng biyanan ng ate ko ang binanggit ng albularyong ito. Hindi kami naniwala. Hindi naman kasi kami mapaniwala sa mga ganong bagay. Pero naniniwala kami sa kapangyarihan ng pagdarasal ng mga manggagamot at mga herbal medicines at lana na binibigay sa amin. Lumapit kami sa isa pang albularyo na kilala ng kaibigan ng lola ko. Ganun pa rin ang naging resulta ng hula. Ginawa na rin ng lola ko ang lahat ng utos ng mga albularyo para maging maayos ang pakiramdam niya. Ngunit ang sabi ng mga ito, napakalakas nitong nilapitang mambabarang nang gustong kumulam sa lola ko. Kaya naghanap kami ng mas malakas na albularyo. Kinailangan namin bumiyahe ng ilang oras para makapunta sa bukid na iyon. Ang lalayo ng agwat ng bawat bahay. Sobrang tahimik at parang laging makulimlim ang panahon doon. Ang bahay niya ay maliit, pero merong second floor. May mga manika na nakakatakot. May mga iba't ibang kulay ng kandila. May telang itim sa buong sala na may nakapintang buwan, sementeryo, mga bungo, at baligtad na krus. Doon namin natuklasan na maitim na mahika ang gamit ng albularyong yun. At napagtanto namin na hindi pala albularyo ang nalapitan namin kundi kampon ni Santaras at isang mangkukulam. Pero nandun na kami at wala na kaming choice sa mga panahong yun. Sobrang malubahan na si lola. Para bang nasisiraan na siya ng bait. Binalik namin siya sa ospital pero humina lang siya. Kaya naman, pagpasensyahan nyo na sa ikukwento kong ito ha. At sana huwag gagayahin ang mga susunod ko pang sasabihin, DJ Rocky at DJ Jello. Nakipagkontrata ang mga anak ng lola ko sa mangkukulam na iyon. At itago natin siya sa pangalang Nanang. Bungi siya at hirap magsalita. Para masugpo ang barang na pumasok sa katawan ni lola, ay sinabi niyang kailangan niyang pumunta sa sementeryo para mag-alay ng dasal 12:00 ng hating gabi, kasama ang mga anak ng aking lola.
Ngunit walang gustong sumama sa kanya dahil sa takot. Ginawa ni Nanang mag-isa ang pag-aalay ng dasal sa sementeryo. Simula noon, ay kahit ano-ano na lamang ang nakikita namin sa bahay. May mga multong nagpapakita, pintuang biglang bumubukas, at dahil sa takot namin ay hindi na kami napipirmi sa bahay. Mahirap mang paniwalaan ang lahat. Maging kami. Hindi namin maisip na totoo lahat. Na totoo ang mga demonyo at multo. Maraming ginawa si Nanang sa bahay namin na pagdarasal. At isa na doon ang pinagkasundoang Friday the 13th na magtitipon-tipon ng lahat sa bahay namin at mag-aalay ng isang malaking pagdarasal. At hindi namin lubos mapaniwalaan ang mga sumunod na pangyayari. Alas 12 ng gabi. Nagtipon nga ang lahat sa bahay ni Lola. Gumuhit si Nanang ng malaking bilog sa sahig at ginuhitan niya ng parang hugis bituin ang gitna nito. Nakapalibot ang mga itim na malalaking kandila at siya ay pumagitna sa mga ito. Nakapalibot sa bilog na iyon ang lahat ng mga anak ni Lola. Nagdasal ng Latin si Nanang at parang may iniimbitang kung sino man. Oo, may iniimbita siya. Hanggang sa bigla na lang siyang nahimatay. At makalipas ang ilang segundo, bigla na lang siyang nagsalita. At ang boses na lumabas sa kanyang bibig ay hindi boses ng isang babae kundi lalaki. Lalaki na malakas ang boses, na malakas ang tono. Para bang sinasapian siya, dumilat siya. Bumigla na lang bumaliko ang kanyang katawan at nagulat ang lahat. Nang maging maayos ang pagsasalita ni Nanang. Pero nag-iba ang boses. Boses na parang nanggagaling sa kailaliman ng mundo. Yung buo, yung malakas at nakakakilabot. Inisa-isa niyang tanungin ang mga anak ni Lola. Ako ang hari ng dilim. Naniniwala ka ba sa akin? Napatitig kami sa isa't isa at sabay tumayo ang mga balahibo namin. Parang humihigop ng lakas ang boses na iyon at hinangin ang buong lugar namin. Ang lakas, parang tumataghoy. Kinilabutan kaming lahat. Umiyak na nanginginig na sumagot ang aking auntie. Ha? Oo. Pangalawang sumapi kay Nanang ay isang boses ng duwende. Ang boses nito ay sobrang tulis, pino at maliit. Nakakatakot. Ako ang prinsipe ng kabilang mundo. Naniniwala ka ba sa akin? Oo ang naging sagot ng uncle namin. Sa isip ng aking tiyuhin, lahat ng ito ay gagawin niya para gumaling ang lola namin. Pero, ang kapalit ba nito ay ang pagsuko namin sa aming paniniwala sa kampon ng mga demonyo? Pangatlo at huling sumapi kay Nanang ay isang boses na buo. Parang nakakamatay sa sobrang nakakatakot. Parang isang malaking halimaw. Yumanig ang buong bahay namin sa lakas ng hangin at naririnig na namin ang mga punong kahoy sa bakuran na para bang mababali na sa lakas ng hangin. Ako ang hari sa ikalaliman
ng mundo. Naniniwala ba kayo sa akin? Wala nang nakasagot. Natulala kaming lahat na nanginginig. Ang mga tuhod namin para kami nanghihina lahat. Sa isip namin, si Satanas. At bigla na lang nahimatay si Nanang. Pagkagising niya ay sinabing umalis na ang mga ito at hindi epektibo ang ginawang orasyon. Sapagkat nalaman nilang hindi sumang-ayon ang mga anak ni Lola sa gusto nitong mangyari. Ang ibigay ang kaluluwa sa kanya. Pagkatapos ng pangyayaring yun, nag-usap-usap kaming lahat magkakapamilya. Pinagkasunduan namin kumalas kay Nanang at huwag nang ipagpatuloy ang mga orasyong sinimulan niya. Binayaran namin siya sa hinihingi niyang halagang 30,000 para tigilan na niya kami. Bumalik kami sa pagdarasal at sa desisyong sa Panginoon kami lalapit. Wala nang iba. Kung ang kamatayan ng aming lola ay plano na ng Diyos at karapat-dapat namin yung tanggapin, tatanggapin namin. Hindi para piliting buhayin siya ng kung anumang elemento ng dilim. Sino bang makakasiguro na si Lola pa rin ang nabuhay sa katawan? At ang kapalit ay ang aming mga kaluluwa. Walang makakapagsabi sa plano ng Diyos sa ating kamatayan at walang tunay na makapagbibigay ng buhay kundi ang Diyos din lamang. Sa lahat ng nangyaring ito, mas kumapit kami sa Panginoon. At kahit 1 dekada na ang nakalipas sa pagkawala ni Lola, alam namin na nasa mundo na siya na napakabuti, kung saan naroroon din ang may kapal. DJ Rocky and DJ Jello, mahigit 1 dekada na ang nakalipas. Namimiss pa rin namin si Lola. Pero knowing na nasa mabuting mundo na siya, kapiling ang may kapal, payapa na kami yun. Payapa na kami dun. Glory to God in the name of Jesus. Amen. Maraming salamat po DJ Rocky and DJ Jello sa pagbabasa ng aking kwento. Sana ay may napulot na aral ang lahat sa naibahagi kong kwento. Muli, ako si Isabel. At ito ang aking Secret 5.